Hello, magandang tanghali mga kapromdi. Isa akong PUM, yung tinatawag na person under monitoring. Kasi galing ako ng Manila, umuwi ako ng probinsya. So after ma-reach ko yung 15 days na home quarantine, so binigyan naman akong certification nung barangay na wala akong COVID. So okay na, tapos ito nga, kaso yung buhok ko sobrang namumroblema na ako eh. Parang kamukha ko na si Mitch Valdez. So Mitch Valdez, so San Roses. So gusto ko magpagupit. So lahat na yata ang barbero dito, sinabihan ng kapatid ko, ng kuya ko na magpapagupit ako, puntahan ako dito sa kubo ko. So wala namang pupunta kahit na isa. Siguro ang dami nilang dahilan, mayroon daw silang busy raw sila, may ginagawa sila. So isa lang naman ang talagang point nun. So ayaw nila dahil natatakot sila sa akin dahil PUM ako. Sa bagay, sino ba naman hindi matatakot kung galing ka sa Manila tapos person under monitoring ka. So although nalagpasan ko na yung 15 days na quarantine, 45 days ago na nga. So pang mahigit 2 months na ako dito. So yun, kung may COVID ako, sana meron ako. Pero okay lang. Ako na lang gugupit sa sarili ko. Wala namang problema kasi marami akong panggupit dito. Meron akong gunting, wala, yung razor ko hindi na gumagana. So meron akong blades. Ako na lang gugupit kasi total sobrang init din naman ngayon. Summer na summer dito sa probinsya. Talagang tag-init after ng bagyo. So naramdam ko na ulit yung sobrang init. Kaya naisip mo na bakit hindi ko nalang gupitan sarili ko. Total ganun din naman eh. Sobrang init. So kalbuhin ko na lang. Ito lang ang tapat niya, no? 1, 2, 3, 4. Tapos yung gunting ko,
first time ko rin magpakalbo ng ganito. Lahat first time. So okay lang. Wala naman mawawala eh. Within 1 week, okay na ulit siya. Tutubo na ulit siya. Mahalaga, wala na yung makapal kong buhok. Kami nasasalat pa ako dito na medyo ipapacheck ko na lang sa kapatid ko kung may makapal na pwede na maligo. So okay na. Wala na akong problema sa init. Hindi na ako magpapagupit kasi napagupitan na ako. So guman yung pakiramdam ko. At mapresko na. Tamang-tama, summer na summer ngayon. So okay ba guys? Thank you for watching. Don't forget to subscribe and share the video. Thank you.